Good day, mate. This is your homie, Ferds, ang Osi Oy Oy na purong Pinoy. Welcome po kayo sa aking channel, ang Sdref Vlog. At ngayon pong gabi, mag-unbox po ulit tayo. Dumating na po ang aking order na AJ1 High Tide Tide. Andito na po siya. I-unbox natin. Huwag na natin itong patatagalin pa. Eto na siya. Charan dan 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 dan. DHL. Nagdala. Yan. Ito siya. Buksan natin. Sirain na natin. Aanin pa natin yan. Yan. Para natin sirain na kagad yung yan. Yan siya. Okay. Nabalot ah. Yan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Ayan guys, Yan. Buksan natin siya. Tama yung pagkakapos ko ah. Kasi may hawakan din mahilahan. Ayan. Ayan siya. Guys. Ayan na siya. Wow, wak. Ganda niya, oh. Maganda rin ang pagkakaano niya, oh. Ganda siya, oh. Ganda ng design niya, oh. Ibang klase talaga. Imbos na imbos yung ano niya. Ganda siya, guys. Ganda ng design. Hili kasi ako sa mga kakaiba, eh. Ano na mga kakaibang mga style. Kagaya ng mga AJ1, yan, ganyan lang siya. Kagaya ng mga iba. Pero ang design, pakaganda, guys. High tide tide. Hindi kagaya ng air tour ko, papel lang siya. Papel lang, papel. Yan. Papel. Mahal magtali nito. Nice size. Ito siya. Ayan. Okay naman siya. Yan. May din na ba ito? Makita. Madilim. Malabo na mata. Siya. Ganda niya, guys. Yan. As usual.
StockX. As usual, paggaling sa mga rare na sapatos, StockX, verified and authentic by StockX. Para masabi talaga original siya, guys. Walang kadaya-daya yan, ha. Original. Wow. Ito, pwede ko itong matry. So, hindi kagaya ng Air Jordan. Hindi ko maisuot. Binuksan ko lang. Naunahan pa ako ng mga tumingin na magsuot ng aking Air Jordan. Ganon. Ganon ba yun? Sa loob may mga taling na nakatape. Ano ba yun? Kailangan simple kong pag-unbox. Yun lang. Ay nako, made in China. Ayaw ko niyan. May extra lace. Ano, pag sinuot ko, pag sinuot ko to, halimbawa, hindi ko na tatanggalin yan. Tanggal eh. Ito matindi dyan eh. Pag binili mo talaga sa mga ganyang mga StockX eh. Di ba? Talagang ano ba yun? Pwede hindi makita. May barcode. Oh. Alam nyo na. Original. Hindi peke. Kagaya ng mga binibili ng iba dyan. Bumibili sila ng AJ1 kung saan-saan na lang. Peke naman. Ito. Hindi ito peke. Sapagkat verified mismo siya. Okay? Yan. Ganda, maganda. Ano to? Hala ko ano eh. Nakita ko doon sa ano. StockX, welcome. Ito na. Lang. Ganun kasute. Ito pala ang ispa. Ayan! May sticker ng StockX. Ayan siya guys ha. Alam nyo na. Katunayan. Rig. Kaya nyo pag nanawa ako, hindi ko naman ito susuot. Display lang. Collection for unboxing purpose only. Malay mo, magipit ako, i-resell ko na. Mura lang. Yun lang guys. Susunod muling pag-unbox natin, marami pa kayong mapapanood na unboxing ng mga gadget. Andiyan siya, dumating na rin sabay-sabay. Gaya ng Kogan 360 rotation selfie stick, ang aking waterproof na Ulansi waterproof versatile camera para sa Osmo Action ko. Ang aking Ulansing Osmo macro lens, 15 times macro lens. At ang aking professional on camera professional microphone. Yan. Sa susunod pa guys,
Marami pang darating siyang accessories. Sabay-sabay natin lahat bubuksan niya sa susunod. Pag dumating ng lahat at kompleto na. Kaya guys, abangan nyo ang aking pang susunod na mga unboxing. Hanggang sa susunod na pag-unbox guys, hindi pong kalilimutan na i-like, subscribe, ano yun? Nagpataki ko na. At hindi na rin i-share, at huwag nyo rin kalilimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga bago ko pa mga video. Bye bye!